Bentahe para sa madawang dekada ng pulis na sinda Police Master Sergeant Joel Bancolado asin Police Senior Master Sergeant Elena Sababan ang mga nagunong baagong kaaraman gikan sa mandatory courses na pig-oopresir kan Regional Training Center 5. Sa siring kiyang paagi, mas magiging mahiwas padaan sa indang maiaambag na serbisyo. Public Safety Senior Leadership ang kinuang kurso ninda Bancolado asin sa Baban. 11 bulan man ninda ining pigklasehan. Asin kasabagong aga, dagos na sindang naggraduar. Yes, tulad ng sa sinabi ni classmate, kahit matagal yung klase namin, almost inabot kami ng 11 months kasi marami tayong pinagdaanan, nagkaroon ng eleksyon, maraming recall tulad ng mga activists na sa Naga, nakasali din kami. Subalit laking tuwa pa rin namin kahit matagal, natapos namin ang klase ng matiwasay at tuwang-tuwa ang lahat na batch. Happy po kami ngunyan. At least po in 11 months, more than 11 months ma'am, nakagraduate kami and naging successful po ining occasion mi ngunyan. Sigon kay Police Chief Tactics Police Master Sergeant Ryan Generesas, Pamayokan Regional Training Center 5, 478 kapulisan ang nakabala sa graduation ngunya na bulan. Gikan ang mga ini sa anom na probinsya kan Bicol magin sa luwas kan rehiyon. Halo-halo ito kasi ito yung kaya nga ito halo-halo, ito yung mga mandatory courses na hindi sila pwedeng ma-promote without this course. Ito yung pinaka-requirements for promotion. Okay? Not only in promotion but enhancement sa kanila. Okay? Itong mga mandatory courses. Kaya nga ito inabot ng almost 11 months. The same ng ating recruit na nag-graduate na sinbagsik. 103 sa mga kabaling pulis ang nagpasairarom sa Public Safety Senior Leadership Course. 316 naman na kapulisan ang nag-agi sa Public Safety Junior Leadership Course. Mantang 59 naman ang nakagradwar sa National Support Unit na gikan pa sa luwas kan Bicol. Okay, so mga graduate natin, ang masasabi ko lang, good luck sa panibagong journey nila. Sila ay babalik sa kanilang unit para ipakita nila yung kung ano yung natutunan sa loob ng training center. Balik na naman sila, sabi nga, return to unit sila, return to respective unit para ipagpatuloy nila yung kanilang duties sa kanilang unit. Then magamit din nila, sabi ko kanina, magamit nila na yung mga natutunan nila sa Regional Training Center 5. Sa nasabing kurso, 80% ang online class, 20% naman ang aktual o face-to-face learning. Obheto ka nasabing mandatory courses na maihira sa kapulisan, ang dakulang importansya kan leadership training, na syertong magagamit kan mga ini para sa saindang promosyon. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.